Hello mga kawigel, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard at syempre, Battle of Spiciness po, Jollibee and Mcdo. Yan po, at syempre, bumili rin po tayo ng burger steak. Yan po, tapos may rice po dyan. Nilakahan po natin ng rice, tapos mayroon po tayong mga gravy rito. At syempre, ito po ay special collaboration with Cherry Oats po. Yan po, kung mahilig po kayo sa travel, yung mga magagandang view po dito sa Japan, yung pong buhay po ron, lifestyle. And then, nagluluto-luto rin po siya. Kung gusto nyo po, panoodin ang kanyang mga video. Free po kayo na pumunta po sa kanyang channel. Yan, bago po tayo magsimula, siyempre, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa amudanahin ko sa inyong buktong nanak. Sa Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Jollibee ulit. Wow.
Wow.
sarap. Wow. Jollibee.
음. 또.